Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Welcome po sa Cherry TV. My name is Ray and today's vlog is very special. Special po at sasabihin ko po ito maya-maya lamang. Mag-unwrap po tayo today at magre-review ng anti-theft backpack. Nabili ko po ito online sa goshopperqa.com. Ililip ko po sa description yung link nila para makita nyo po yung mga cool stuff na meron sila. So, matagal ko na tong gustong bilhin na bag actually, pero may kamahalan siya at inantay ko talaga yung time na to na bumaba yung presyo, saka ko siya binili. So, ito po siya guys. I-unwrap natin to at i-review natin to. Bakit pala special? Ito na po, sasabihin ko na po. First, dahil naka 1,000 subscriber na po tayo. Yay! Second, itong i-unwrap natin at i-review natin na backpack is for giveaway. Tama po yung narinig nyo. Ipapamigay ko po itong backpack na to. At gusto nyo ba kung paano manalo? Panoorin nyo lang tong video na to hanggang sa dulo at sasabihin ko po yung instruction at mechanics para mapanalunan po ito. So, tara! Bago ko po bubuksan to, isang mabilisang intro lamang po at ipapakita ko rin po yung short clip ng video teaser about this bag para may idea po tayo kung ano ang meron dito. Pasok! Intro! So yan, nakita nyo ba yung video? Ganda no? Ito na po yun. Tara, buksan na natin. Ito guys, bubuksan na natin. Ito yung receipt. Ayan po. 79 QR. Dati po siyang 129. Ngayon, 79 na lang siya. Yun o. May free mask pa siya. So before tayo mag-proceed, mag-alcohol muna tayo guys para siguradong malinis ang ating kamay. Iwas sa virus. Okay. So ito na siya. Yan. Ang ganda niya guys dahil wala siyang zipper dito sa labas oh.
Okay? Wala siyang zipper. Ayan. Saka waterproof to. Waterproof. Ayan. Setup natin. Ito guys yung zipper niya oh, sa loob. Yun oh. Ayan. Buksan natin ito maya maya. Setup muna natin. Yun oh. Okay, buksan natin to. Dito yung zipper niya. Ito po yung sa loob niya guys. So meron po siyang lalagyan ng laptop. Yan oh. Subukan natin to guys mamaya kung anong laptop po yung kasya dyan. Yan. Meron siyang packet. Okay. Tapos dito, dami niyang packet guys. Dami niyang bulsa. Ayan o. 1, 2, 3. Tapos may zipper pa siya dito. Ayan. Meron pa siyang USB na kasama. Pwede natin ito i-attach dito. Yun o. At i-plug natin yung USB natin sa ating battery pack. At pwede natin mag-charge gamit dito. Tama-tama to pag nasa labas po tayo. Hindi po expose ang ating battery pack. Naka-attach lang po siya dito. Yun o. Okay. Tapos lalagay lang natin yung battery pack natin dito. Yun guys. Ngayon, susubukan naman natin kung anong kasya na laptop dito. Okay? Kunin ko lang yung laptop natin. Meron tayong dalawang laptop dito. Ito po is Lenovo. Try natin dito na ilagay. Yan o. Sakto po siya. Tapos meron po siyang garterized na pang support sa ating laptop para hindi siya malaglag. I-try ko naman siya sa Mac na laptop. Ito po, MacBook Air. Try naman natin siya. Yun o. Tapos, lagay natin yung garterized na protection dito para hindi siya mag-slide. At yan. Try natin guys, isara. Ito yung zipper niya sa loob. Yun o. So, ito siya guys. Ganyan po yung tsura niya. Sinulit ko po, waterproof po siya. At pwede tayong maglagay ng battery pack natin sa loob. Tapos pwede natin i-plug yung USB natin dito for charging. Okay, try natin. Ganda guys. Yun o. So
So, maganda yung material niya, guys. Meron din siyang hawakan dito. At sa halagang 79 reals, sulit na yung binayad natin. Ang forma pang tingnan, no? Black and gray. Yan. Tapos meron pa siyang reflector dito, oh. Pag madilim, magre-reflect po yan pag nailawan. Overall po, maganda po siya. At siguradong bibili ako nito para sa akin. Maraming salamat po sa panonood at maraming salamat po sa suporta ninyo. Naka 1,000 subscriber na po kami. Yes! Yahoo! Thank you guys sa inyong suporta sa aming YouTube channel. At sa mga interesado po na manalo ng bag na ito, meron po tayong 3 rules. First, dapat po nasa Qatar ka. Pangalawa, like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. And then, pangatlo, mag-comment po kayo dito sa video namin. Mag-comment po kayo ng mine. Joke lang, hindi po ito online selling. Mag-comment lang po kayo ng related para sa video na to. For example, nice vlog or nice video, I like the bag. Ganon. So ililipon namin yung comment section for 1 week at i-announce po namin yung lucky winner next Friday. So mag-comment na kayo guys dahil yung comment nyo po yung entry nyo para manalo ng backpack na ito. Bali lista po namin lahat ng pangalan na mga nag-comment at ilalagay po namin dito sa Wheel of Names. Tapos papaikutin po namin siya next Friday. Yun din po yung araw na i-announce namin po yung lucky winner. Kaya good luck guys at maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. And see you on our next video. Peace! Bye!